Sige nga, Mar, subukan yung dalawa ni Jiking na kuan. Sabay kayo umakyat kung talagang matibay yung pagkaka-building mo. Hindi makakabulin ko ako. Kabulin mo. Yan, ito yung plano natin, Jiking. Oh. Mar, tingnan nyo, Mar. O, lahat ng plano ng hagdan nandito na. Ang wala lang dito, yung baklas kabit. Wala kang makikitang baklas kabit dyan, Mar, ha? Wala yung baklas kabit. Baka mamaya, pagbalik ko, baklas kabit pala yung nakita mo sa plano. Wala yung baklas kabit. Ano kabayan? Ayos na kabayan? Wala, hindi ko pa masabi kung ayos talaga yan. Hanggang hindi mo na ikakabit yan. Ayos na yan. Baka sabihin kong ayos, mamaya wala pala sa hulog. Yan dito, lalagyan na lang namin yan ng lupa dyan. Wala nang space sa ilalim. Tapos dito ganun din. Ayaw na nung may-ari ng may pa dito. May ginagawang storage. Sarado na lahat yan. Lalagyan ng lupa, bubuhusan yung step. Tapos dito, nakahang na lang dito yung hagdan. Pag ganun. Yan, may dumating sa aming package mga kabayan. GRS. Yan, dyan mo muna, Jiking. The next day. Yan, ito na mga kabayan yung itutuloy namin ngayon. Yan, turo ko sa inyo kung paano namin ililiaut to. Yan, step by step. Yan, ito yung kanyan, ito yung plano. Ito nakikita nyo yung build nito na itim. Yan yung poste. Yan, tapos nagpalagay din ako ng poste dito. Tapos mayroon din yan sa taas. Jiking, bago natin umpisa niyan, buksan muna natin yung package na pinadala sa atin. Yan, buksan muna, Jiking. Ang nagpadala po nito, galing po ito sa Hardware Next. Yan, maraming salamat po, Hardware Next. Yan, mga kwanto. Door lock, yan. Yan, nagsusupply po sila mga kabayan sa mga hardware store, saka sa mga construction company. Yan, ito po yung isa sa mga brand na hawak nila. Yan, ilalagay ko na lang po sa screen yung iba pang mga brand. Yan, maglalagay na lang po ako ng email ad po nila sa description box. Yan, ang maganda dito mga kabayan, halimbawa kailangan nyo ng isa o dalawang door lock, mayroon din sila sa Shopee, saka sa Lazada. Yan, pwede nyo rin po silang kontakin mga kabayan sa kanila pong Facebook page. Yan, ilalagay ko na lang po sa description box yung link. Ito, sabi muna namin to. Pakita ko na lang sa inyo mga kabayan pag-install nito. A few moments later. Yan yung binubuhusan na ni Edmar. Ito yung apat na step na to. Yan, tapos itong tatlong step na to buhos din yan. Ayaw na nang may-ari na lagyan ng panyan ng storage. Yan, kaya pinapatampakan nyo na lang ng kwanto, lupa o mga pinagtibagan ng simento. Yan. Yan, itong unang step na to, kuha na lang to. Solid na buhos na to kasi manipis na lang to. Kasi yung isang step, 17.8 cm. Yan, tapos babawas pa ng kapal ng kahoy, kaya pinabuhusan ko na lang to. Tapos angat dito, apat na step yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yan, lahat yan buhos. Yan, sa pagliliaut ng hagdan mga kabayan, ang una nating titingnan yung step, kung ilang step. Ayan, ito. Kwanto. 14 step. Pang 14 na yung pinaka-slab. Ayan. Pag nalaman na natin yung step, ang isusunod natin yung sukat ng finish floor saka second floor. Yan, susukatin yung finish ng second floor.
at yung finish ng ground floor. Yan, pag nasukat na natin yan, i-divide natin kung ilang step yung gagawin natin sa hagdan. Yan, itong sa amin 250 cm. 250 divide 14. Yan yung step namin. Yan ngayon, pag nalaman na natin yung sukat ng height ng step, yan, ma-layout na natin yan. Yan, halimbawa ito yung pang 7 step. Ito yan. 17.8 times 7 ito. Tapos ililis natin yung 1 3/4 na kapal ng kahoy. Kaya yung buhos namin dyan hanggang dito lang. Tapos dito naman sa nakahang, madali lang natin ma-layout yan. Basta alam na natin yung lapad ng step saka yung taas. Yan, ipapakita ko sa inyo mga kabayan pag layout ditong nakahang na to. Kasi aasimbulin namin yung bakal niyan dito sa baba. Yan, ito na yung gagawin naming pattern. Kwanto? Hardiplex. Yan, ang una natin gagawin, yung step natin 25, tapos yung pinaka height 17.8. Yan, mamarkahan mo natin. Pwede nyo guhitan na lang to. Ako mamarkahan ko na ng masking tape para mas makita nyo mga kabayan. Yung pinaka height na sinukat natin kanina 17.8 ito. Ngayon lalagyan natin ng masking tape para mas makita niya. Yan. Tapos yung lapad naman ng step 25 cm. Lagyan din natin ng masking tape para mas madali tayo makapag-layout. Double check natin. Dito yung 25. Dito rin yung 17.8. Yan yan, i-adjust muna natin to ng 2 cm. Kasi yung gagamitin namin doon is square bar para mayroon naman siyang patungan pa dito. Yan, adjust natin ng 2 cm. Yan, tapos sa kabila. Yan, hanggang dito na lang kasi maiksi lang naman yan. 2 cm din dito. Yan, tapos guhitan natin to. Guhitan natin to. Yan, okay na, guhitan na. Yan nga, nagagawin natin mga kabayan, itong kung saan tumapat yung sinukat natin dito na 17.8, saka dito naman yung 25 cm, itatapat lang natin. Kahit saan naman tayo mag-umpisa dyan, pwede. Yan, kung gusto nyo dito. Pero ako lalagyan ako ng konting preparasyon dito. Kasi 3 step lang naman. Yan, siguraduhin nyo lang na ito nakatapat sa guhit. Yan, dito sa kabila. Ayos na rin yan. Yan, guguhitan na natin yan. Yan, meron na tayong unang step. Yan, yung sunod ganun pa rin. Kung saan tamama itong guhit na to, doon din natin itatapat ulit ito. Yan. Tapos dito sa dulo, nakatapat yan sa guhit ulit. Yan, ito. Ito yung 25 natin. Yan, guguhitan lang natin yan. Yan, nakadalawang step na tayo. Yan, ganun din yan. Ulit-ulit yan. Tapat ulit dyan. Tapat ulit dito. Yan, guhit. Yan, mayroon na tayo 3 step. Yan, yung bakal dyan, ipapatong na lang natin dyan. Wewielding na lang.
Yan ngayon yung kahoy dyan, dito na nakapatong yung kahoy. Pero yung sukat nitong bakal, 17.8 pa rin yan. Kasi pag pinatungan natin to, yung ibabaw nitong kahoy na to, patong din tayo dito, ganun din ang mangyayari niyan. Laging 17.8 pa rin yan. Kahit patungan natin to ng kahoy, patungan to, 17.8 pa rin yan. Kasi aangat tayo dito, aangat din tayo dito. Yan, ngayon ang isusunod natin, ili-layout natin dito yung kapal ng kahoy. Para mayroon tayong susundan na guide. Yan, ito yung nagigamitin namin dahil ito yung kakapal ng linisan naming kahoy doon. Na para dito, yung ipapatong dito. Yan, ipapatong ko na lang dyan. Kuwan lang naman to, guide lang naman to para may susundan yung bakal. Yan, dagdagan pa natin ng isang step dito. Yan, pero yung gagawin namin tatlo lang. Ito na yung pinaka-slab para mayroon din kaming guide. Yan. Yan nga, ang gagawin naming nosing dito 3 cm. Kaya mamarkahan natin to ng 3 cm. Yan. 3 cm yung nosing namin. Ang guhitan natin para naka-eskwala. Yan, ito na yung kahoy namin. Yan. Yan, dito yung square bar. Saka dito sa taas na to. Yan, dito didiretso yan. Yan, ngayon ang isusunod na natin, mga kabayan, yung pagpapatungan na nitong kahoy. Yan, asimbolin na natin yung bakal. Yan, ang gamit namin na bakal ito, square bar. Yan, dito yan sa baba ng guhit, yung sa ilalim. Yan, ito yung ilalim. Yan, nakapantayan dyan. Tapos ito naman dito sa may pinakakanto. Yan, sa ibabaw naman yan na ganyan. Yan, dapat lahat tumama sa kanto. Yan, tapos lalagyan natin yan ng flat bar. Yan, nakatutok yan na ganon. Yan, ito. Yan, ang haba nito 17.8. Yan. Kung anong height ng step natin. Yan, dito sa baba nakatutok lang yan na ganon. Tapos ito ikakaltas natin dito. Yan. Nakatutok lang yan dyan kasi yung kahoy kailangan naka-align dito. Nakapatong lang yan dito yung kahoy. Yan, tapos dito naman ikakaltas ulit yan. Yan. Yan, ito na yung asimbolin. Si Edmar ang mag-aasimbol nito. Oreo, harang-harang ka dyan, Oreo. Yan, ito namang taas ng tambak natin dito. Bubaba lang natin dito ng 10 cm sa may kanto na to. Kasi itong mga guhit na to, ito yung pinaka-finish na. Yan, bababa pa tayo dito ng kahoy, 1 3/4. Dito naman yung nosing nito, kailangan may nosing ito ng 3 cm. Kaya yung isang step dito, lulubugin ng 3 dito. Kaya hanggang dito lang yung simento natin. Kaya pag binuhusan yan, ito yung finish ng simento, uurong pa tayo ng preparasyon para sa palitada. Yan, kaya ang buhos niyan hanggang dito lang. Tapos bababa tayo dito ng 1 3/4. Yan. Sunod-sunod po yan doon. Kailangan ililis na natin yung kahoy.
Yan, dito naman sa nakapitsa pie. Pag ganun kasi yan ang tabas niyan. Ganun din. Babawas din natin dito yung kahoy, yung simento dito. Yan, para yung kahoy, ipapako na lang. Lalagyan na lang ng wood glue. Yan, yan namang sinisinsil na yan ni Jiking. Diyan ilalagay yung angle bar na pagpapatungan ng kahoy kasi nakahang na yan dito. Yung tatlong stick dyan, saka tatlo dito. Nakahang yan. Yan, di ba maglalagay kami ng pamatungan dito ng bakal. Papunta dito. Yan, ang nililiot namin ngayon mga kabayan, yung doon. Yan, yung tinatamaan ng laser na yan. Yan, ito na mga kabayan yung apat na step. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos aangat na yun doon. Kaya nililiot namin yung magiging step doon. Yan, di bali tatlong step yung nandito. Yan, isa, dalawa, tatlo. Yan. Yan, minamarkahan dito ni Jiking para ililipat ko yung laser dito. Guguhitan yung kapartner doon. Yan, guhitan mo dito Jiking ng 1 3/4. Yan yung kapal yan ng kahoy, ano. Yan, yung ginuguhit na ni Jiking, yung pang 7 step yan. Pero yung ilalim yan ng kahoy, yung ginuguhit namin na yan, mga ilalim yan. Yan, ito ilalim to ng, ito na yung pinakasiminto. Yan, ito. Hanggang dito yung bubuhusan namin. Tapos may papatong kami dito na kahoy, 1 3/4 yung kapal. Yan, yung tinatamaan ng laser na yan. Yan ngayon, pang 5. Itong pang 5 wala pa na. Yan, lipat ko yung ilaw doon. Yan, yan naman yung pang 5 step namin. 5, 6. Yan, kasali to sa 6. Yan, di bali nakaganon yung step niyan, patulis dito sa may tubo. Ito yung pang 7. Ayan. Ano, Jake, ayos na? Ayos na. Bubuhusan na namin ito ngayon para bukas ilalagay na namin yung patungan ng step dito. Yan, nilalagay na ni Marang harang. Di bale, dalawa pa dito. Dito. Kunin mo, Loy, siksikin mo. The next day. Yan, ito na yung binuhusan namin kahapon, yung in-overtime namin. Ngayon, ang isusunod namin, nagagawin yung pagpapatungan dito ng kahoy, yung bakal. Ngayon, liliot na namin yan. Yan, di bale ito, pang kwanto? Pang 11 step yan. Yan, para makuha natin yung saktong sukat niyan, bibilangin natin yung step dito sa plano. Yan, bilangin natin yan. Kung ito yung ikakabit nila, tatlong ito. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pang 11 ito. Yan, pang 11. Ngayon, yung gagawin natin, para makuha natin yung sukat niyan, mag-uumpisa ulit tayo sa 250. Yung finish floor ng ground floor to second floor. 250 divide 14. Yan, 17.8 times 11. Juanmar, 196. Yung unang step na nakapapunta dito, yung nakadiretso. Yang galing dito, sukat ka ng 96.4. Yan, 96.4. Yan. Yan, 96.4.
96.4. Yan, 96.4 yan. Yan, markahan mo yan, Jiking. Meron na. Yan, tapos ito na yun, oh. Ito na. Yan, ito na yun. Bubaba natin ang kapal ng kahoy. Yung mga kapal ng kahoy namin, halos 4 cm. May 3.5, may 4 cm. Kaya ito, linagay namin dito 4 cm. Di ba, dito mag-uumpisa yung bakal. Yan, ito yung kahoy. Iuuro natin ng 3 cm yung bakal. Yan, ito yung magiging bakal namin. Yan, tapos sa taas naman, galing dun sa pinaka-finish floor sa taas, bababa kami ng 17.8. Yung minus namin yung kahoy, ito yan. Yan, yan yung ilalim. Yan yung bakal naman, Edmar, dyan. Braso mo, braso mo, braso mo, braso mo. 90. Laban ko yan. Sige, pasura-sobrahan mo konti. Sige. Pinabaon ko na dyan mga kabayan yung puno ng gilbar. Yan, pinakating ko na dun yung pagbabaon na ng square bar para matibay. Ay, sakto, hindi kiking tabas mo ah. Tanda malupit pala si Edmar magtabas. Ayos ah. Saktuhin ah. Parang sinukat ah. Yan, okay na. Ispatan mo nga, Mar, konti para hindi malaglag. Yan, ayos na yan. Yun naman sa kabila. Nakaurong na ng tris doon sa guhit natin, Jiking. Tingnan mo nga. Puro mo yan. Ito na rin 150. Yan na yung pinakasakto, yun oh. Yung tris, yung galing doon sa... Ito? Oo, Ay, ito na, yung may grandeur na yan. sakto na yan. Hindi, yung galing dito, yung papunta dito. Ay, ito na. Yan, tris na ba dyan? Yun oh. Ayos, ispatan mo marang konti. Yung madali lang mag-grinder. Para ma-layout natin dito sa kabila. Tapos tignan mo ito, Maro. Paano nakalubog dito sa tubo? Ganon din dyan. Ispat lang, huwag mong i-kuko na. Oops, ayos. Yan, okay na. Yan, naka-temporary lang muna to. Yan, yung doon naman sa dulo, sinisinsil na ni Jiking yung pag-wieldingan sa bandang taas. Yan. Tapos ito naman, habang inaalay namin, ito yung pag-wieldingan niya. Yan, nakabitin lang ito. Kasi pagbaba niyan dito, lilibil dito ng hanggang dito, bababa na naman dito. Yan, ito na siya kabit namin dyan. Yan, gawa na rin. Yan, ito. Ano, Jake? May nakuha ka ng bakal? Ano pa? Meron dyan yung bakal. May nakaabang dyan. Yan, okay na. Nilagay na namin yung tatlong stick dito. Yan, ang isusunod namin. Yan, ito na lang. Itong tatlong ito. Kasi ito okay na. Yung apat naman na to, yung simento. Tapos itong tatlong ito. Hindi bali, ito na lang. Ang magiging patungan nito, angle bar na di ono. Yan. 1/1/8. Yan. 1/8 yung kapal niyan. Yan yung ginagawa ni Edmar ngayon. Yan. Tapos ito dapat ang paglalagay nyo nito. Yan, itong patayo na to, itong naka-vertical na to na flat bar, kailangan naka-eskwala ito doon sa isa na yon. Yan, kasi pagdating ng step sa taas, mahahalata yan pag wala sa eskwala. Yan, lagyan mga Mar ng kwanmar ng isang kahoy dito para makita yung itsura.
Yan, ang lapad ng kahoy dito na ilalagay namin nasa 28 cm. Kasama na yung nosing na 3. Yan, kasi yung kahoy dito sa ibabaw nakalabas siya ng 3 cm. Tapos dito naman, nandito yan. Tapos galing dito 25. Di bali sa 28 cm kasama na yung nosing na 3 cm. Yan ang may itsura niyan. Kaya papalagyan ko muna to ng temporary tatlong step para makita niyo mga kabayan yung itsura sa taas. Yan, di bali yan ang itsura dito mga kabayan pag tinignan natin sa taas. Yan. Yan, pag nilagay na yung mga 20 cm yung lapad, hindi nyo na makikita yung ilalim niyan. Ano Mar, pwede na bang apakan to Mar? Wag mo mapakan yan. Pwede na agad mga kabayan ha. Oh. Ayos na Mar ah. Yan, ito mga kabayan yung itsura niya sa taas. Yan, di bali yung kahoy nito ilalagay namin pag talagang tapos na. Kasi pag inilagay namin yan na hindi pa tapos, kaakit-akit ng tao, yung mga bato-batong kasama sa chinilas bumabaon sa kahoy. Kaya lalagyan muna namin ng mga temporary muna yan para makaakit lang yung tao. Yan, pero yung talagang kahoy na para dyan, pinakahuli namin ilalagay yon. Yan, ito na yung pang-walong step. 8. Ito yung pang-siyam. Ito yung pang-10 dito. Tapos 11, pang-11 ito. 11, 12, 13, 14 yung pinaka-islab. Ano naman? Tumitig naman. Yan, di bala isang step na lang yung ilalagay namin dito. Yan na yung pinutol ni J. King. Yan, lagyan niya yan dito. Yan, pinapahanap po na kay J. King yung abang namin na bakal dyan. Yan, i-wielding yan dito. I-wielding sa bakal dyan. Yan ang magdadala nito. Yan yung pinaka baloster dyan. Tapos naman dito, meron naman to dito. Yan yung magdadala nyan. Yan, okay na itong step namin. Yan. Isang square bar na lang dito. Yan, dito naman mga kabayan dito sa tubo. Ang kailangan dito, yung kapit dito ng kahoy o yung tutok dito ng kahoy, puro parehas yung laki. Yan. Paglusot dyan ng kahoy, kailangan para parehas. Hindi pwedeng dito maliit tapos dito malaki. Yan, kailangan puro parehas para maganda siyang tingnan. Yan, ang pagliliot nan, kailangan kukunin mo na yung pinakakanto nito. Yan, mamarkahan natin dito. Tapos yung naka-straight naman dito. Yung nakadiretso namang step dito. Yan, ito yon, ito. Yung kahoy dito, ito yung pinakadulo niya. Tapos yung sa kabila, ito naman yon. Ayan, pinahulugan ko na dito. Yan, ito gumawa ako ng pattern dito. Yan. Ito yung tubo. Ito yung step dito sa baba. Yan, ito. Itong step na to. Tapos yung sa taas naman, ito naman yung pinakadulo ng kahoy. Ito naman yung dito. Yan ngayon, ang step pa dito, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito. Yan, kaya dinivide ko yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan ngayon, sinukat ko ito. Itong haba nito, dinivide ko sa 6. Yung naging total niyan, 2.4. Yan, tag 2.4 sila. Yan, tapos linagay ko yun dito sa tubo. Yan, nakaklam yan dyan. Hawakan mo nga, J. King. Yan, nakaganyan yan. Ito yung dulo ng kahoy. Yan, nakaganyan yan. Ito naman yung dito.
Tapos ito naman yung para dito. Ito naman yung para dito. Yan, nakakuha niya, nakaurong pa ng 3 cm kasi yung kahoy nakaganon dito. May nosing na 3 cm kaya yung bakal nakaurong ng 3 cm yan. Para yung kahoy, ito yung dulo ng kahoy, yung finish ng kahoy. Yan, tapos ito naman sa taas, ito naman yon. Ito naman yung dulo ng kahoy nito. Yan. Tapos ito naman sa taas, ito naman. Yan, makikita nyo yan mga kabayan pag linagay na namin yung kahoy, makikita nyo puro parehas yung ikot dito ng kahoy, yung tumbok niya. Yan, ito mga kabayan kung titingnan nyo ito, parang maliliit lang yung nakatutok ng kahoy. Yan, ito yung mga pinakadulo nito. Yan, nandito yung 3 cm. Tapos halimbawa ito naman yung dulo niya. Yan, ito yung ibabaw, ito yung kanto niya. Ngayon, itong kahoy na to lulusot sa ilalim nito. Yan, pag ganun yan. Tapos ito namang ibabaw na to, lulusot naman sa ilalim nitong isang ito. Kaya malaki yan, halos 3 dito, tapos 3 dyan, 6 cm yung gaganon ng kahoy. Yan, gagawan ko na lang ng hiwalay na video to dahil ilalagay naman yung kahoy dito pag na-finish na lahat. Yan, pag napalitadahan na to, saka namin ilalagay yung mga kahoy dito. Kaya gagawan ko na lang ng part 2 itong video na to. Yan, sige Jiking. Sige. Handa. Hanapin mo na yung bakal dyan para matanggal na natin yung mga temporaring kuha na yan. Bracing. Yan, ayan yung abang naming 12mm. Ayan. Dito nakakapit yan. Tapos dito naman, meron din yan dito. Ito naman yung bakal niya. Yan, pag naikabit na namin to kahit ito lang dalawa muna, tatanggalin na namin tong mga bracing na to para pwede nang daan-daanan. Yan, okay na mga kabayan. Pinalagyan ko na ng temporaring kahoy. Sige nga Mar, daan ka nga Mar kung ayos. Oh, sige Mar, balik. Takbo. Takbo. Yan. Yan, ayos na. Yan, dalawa pa lang yung bakal na linagay namin. Yan, marami pa yun dito. Saka doon. Patanggal ko na kay Jiking tong ginawa nilang apakan. Yan dito, pwede naman maglagay dito ng maliit na cabinet para walang maumpog dito. Yan, mataas naman to. Sukatin mo nga Mar kung tama ka dyan Mar. Yan, lalagay na lang dyan kung anong mga pan-display dito. Sige nga Mar, subukan nyo ang dalawa ni Jiking na kuhan. Sabay kayo umakyat kung talagang matibay yung pagkaka-building mo. Hindi makakabulin ko ako. Kabulin mo. Yan, ayos naman kabayan. Yan, mga temporary lang muna itong kahoy na to para may madaanan lang yung nagtatrabaho dito sa taas. Yan, yung hagdan na to katulad to nung sa Fairview, yung pinakita ko doon sa mga naunang upload ko. Yan, abangan nyo lang mga kabayan yung karugtong nito paglagay namin ng mga kahoy niyan. Yan, okay na ito mga kabayan. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood.